Hi, magandang hapon po sa inyong lahat. Nandito naman kami, magla-live kami. At meron na kaming i-deliver papunta doon sa may Guadalupe Church, 7-Eleven. At aalis na kami, papunta na kami doon sa 7-Eleven, guys. Okay. Baca doa. Hmm? Hmm.
na yung 7-Eleven sa may Guadalupe guys. Yan. Yan ang simbahan sa Guadalupe Church. Okay guys, nandito na kami sa aming patutunguhan, pag-deliver ng pagkain. At dito na lang kami magtatapos. Maraming salamat sa inyong papanood at sana wag kayong sa manood ulit ang live ko sa Buano Rider. Paalala po sa inyo. Bye bye.